Magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Yan, nandito ulit tayo sa may bandang Santa Mesa sa may Maynila. Tingnan ulit natin tong ginagawang NLEX SLEX Connector Road. Hindi pa lang nagdadaan dito mga sasakyan. Nung nagpunta ako dito, kakaunti lang. Pupunta na yan ng Pandakan. Yun na yung isang poste. Laban ng semento. Yun na yung pangalawang poste. Walang gumagawa ngayon. Yun na yung isa. At ito na yung pangalawa. Yung napakalaking ano dito, frame dito. Banda doon ng PUP. Saka yung Philippine National Railway dyan. Dyan nagdadaan. Napakalaking train ito. Itong NLEX SLEX Connector Road nasa 8 kilometro rin. Nagkakahalaga ng 23 billion pesos. Lahat elevated na may bayad. May nakita akong BF doon, no? Ano rin to? Bayani Fernando rin. Yan. Ang lalaking tubo nito. Yan. Parang walang gumagawa ngayon. Punta natin doon sa may Santa Mesa Bridge. Dito wala pang poste. Ayun na, yung pangatlong poste, saka pang-apat na poste. Malapit sa may tulay. Pangatlong poste. At ito yung pang-apat. Target din tong matapos ngayong 2022. Halos walang ngayon walang pagbabago. Oh no! Ganito pa rin halos to eh. Nasa 4 lanes tong tulay. Tapos nakasarado yung dalawang lanes. Yan. Walang nakakadaan doon sa kabila. Dito lang sa side na to may dumadaang mga sasakyan. Ito, laking lote pa nito mga kabayan. Pwedeng Iloilo Esplanade din. Ito na, nasa pinakatulay na tayo. Meron na pala dito parang linear park din. Pero parang wala namang nadaan. Ito may mga malalaking bato dito. Maganda rin ang dito, quality ng tubig. At wala halos water hyacinths. Ang ilan-ilan lang meron. Ayan. Ang skyline ng Ortigas at BGC. Napakaganda rin ang view dito sa tulay. Ito pa oh. Ayan oh. Diba, yan na yung malapit sa may Manila Bay. Alam ko may nag-ano dyan, nag-dredge. Grabe, ang ganda rin ang view dito mga kabayan. At ang lawak ng dito, ng dito, Ilog Pasig. Pero pinakamalapad sa sa bandang Jones Bridge. Yan. Grabe. Sana pagandahin nila tong tulay mga kabayan. Lagyan nila ng vertical garden. Subscribe na po kayo kung bago pa lang po kayong napapunta ng channel ko. Kumusta po sa mga nanonood sa iba't ibang bansa. Kung gusto yung Bisaya,
Hindi ganun kalapad ang ano dito, lakaran dito o yung sidewalk. Hindi katulad sa BGC Ortigas Bridge at sa Estrella Pantaleon Bridge. Doon sa Estrella Pantaleon Bridge talaga pinakamalapad na nadaanan ko. Yun, no? Ito rin, no? Pwede rin gawin o i-develop tong mga riverbanks natin, no? Parang gawing forest super highways. Yung lahat ng gilid ng mga o yung mga riverbanks, mayroong mga puno. Diba? Natin na malapitan. Wala nagdadaan doon sa kabilang side papunta ng Pandakan. Dito sa side lang na papunta ng Santa Mesa meron. Ganda talaga ng Pilipinas, ano mga kabayan. Under ba ng ano to, ng national government o sa Manila, mga kabayan? Sayang to. Pwedeng pagandahin tong tulay yan. Ganda dito sa tulay, wala pang mga poste. Pagdating dito, puro mga bahay na. Sigurado to, may mga gigibain dito. Oh no! Dahil mga bahay dito eh. Napansin ko lang dito sa mga poste ng ilaw. Yung nandun, no, merong ilaw. Sa kabila wala. Pagdating naman doon sa paglagpas doon sa isang poste, nandito naman ang ilaw. Tapos doon naman ang wala. Ito yung mga nakita kong mga markings dito. Ba ibig sabihin yan? Yun pa sa gitna pa meron pang markings. Ito pa. Yan pa. Yung mga bahay dito. Tabi-tabi na ng tulay. Yan. Matatay na tayo ng Pandakan. May poste ng ilaw. May ano dun. Yan dito yung ilaw. So, sa kabila wala. Tapos pagdating naman dito, yun naman ang may ilaw yung sa kabila naman. May ibig sabihin nito mga kabayan. Tapos anong ibig sabihin nito mga kabayan? May mga hagdan dito. Ito pa. Yung mga bahay kasi dito eh. Ito pa, may hagdan pa dito. Parang papunta sa swimming pool. Pero bahay. Oops, pagdating dito wala nang lakaran. Oh no! Sobrang liit na. Lalo na wala na yung lakaran. Bahay na. Ito, barangay ano pala to? 838 Zone 91 District 6. Meron pala nagdadaan ditong bus, modern jeep. Yun na yung Skyway yun. Puntahan natin doon. Meron modern jeep dito eh. May biyaheng Pandakan El Ginto. Hindi ko pa alam kung saan papunta doon. Beata Street pala to. Corner Tomas Claudio. Sa may Pandakan na. Yung Skyway yun. May bathtub dito mga kabayan.
Tubig na lang ang kulang. Ayan o, ang laki o. Magandang klase pa ito mga kabayan. Walang sira. Baka gusto niyang magkaroon ng bathtub. Skyway. Ang ganda no. Double decker. At ayun. Sasakay kayo ng PNR. Kailangan niya ng vaccination card. Ito na yung DNR Pandacan Station. Dito idudugtong yung NLEX SLEX Connector Road para makompleto na yung NLEX at SLEX. Laki nitong skyway mga kabayan. No? Hindi siya semento bakal eh. Ayan o. Mga poste mga kabayan. Doon yung papuntang Santa Mesa Bridge. Ayan, massive massive structure to ng mga kabayan. Papunta na yan ng San Juan. Doon papuntang Quirino Highway. Wala, paano nila nalagyan ng graffiti ito, itong gilid? Oh, no. Wala naman tapakan doon. Ayan o. Yung mga gilid na nalagyan na nila ng mga graffiti. Pati yung tubo. Ayan, puro graffiti na yung tubo. Ito yung trellis ng PNR. Yan. Yan lang ang susundan ng ng NLEX SLEX Connector Road. May dalawang interchange tong NLEX SLEX Connector Road. Yung isa sa sa C3 Road sa may 5th Avenue sa Caloocan. Tapos yung isa naman sa may Espanya Boulevard. Yan, meron din itong interchange. Di pa natin napupuntahan yun. Gagawin natin lahat na parang Iloilo Esplanade yung mga gilid ng riverbanks natin. Ang ganda no mga kabayan. Ayun, nandun yung Poresa PUP Pasig River Ferry Station. Yung mga nagdadaan dun meron palang dun daan doon. Ito nyo yun. Okay din ang dito. Quality ng tubig dito. Sa bandang Santa Mesa. Yun ay papuntang Manila Bay. Parang may doon may nagbabahay doon sa ilalim ng tubo. Yun na, dadaan na yung PNR. Yung PNR galing ng Pandacan Station. Susunod na station sa may bandang altura na yata mga kabayan. Inaamoy akong nagluluto ng isda dito Meron pala doon. Guardia. May taniman pa dito. May mga malunggay pa. Okra meron din Talong. Papaya, meron din. Yung release ng PNR. Hindi na kayo magugutom yan. May maraming talbos ng kamote. Ayan. Kaka-traffic dun sa area na yun. Dahil hindi nga magamit tong side na papunta ng Pandacan.
Ang lawak pa pala ng ano ng right of way ng PNR na mga kabayan. Mga kabayan, update natin dito sa ginagawang NLEX SLEX Connector Road dito sa may bandang Santa Mesa papuntang Pandacan. Kung kalimutan mag-subscribe, like at comment. Pindutin nyo na po yung subscribe button.